Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Tago And Tita Tanya Chinita. Ubos na ang ipon naming mag-asawa para sa pag-a-apply namin abroad. Kawawa. Uy! Minus 10 ka. Feel good morning po, Uncle at Tita. Lalo na sa mga kabisyo na nakikinig at nanonood ng inyong programang Mga katas ng nakalipas. ang haba ng ihi, guys. Parang national irrigation. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Omar. Isa po akong OFW mula sa bansang Dubai. Pero bago po ako makarating dito, Uncle at Tita, ang dami ko pong pinagdaanan. Apply ako ng apply. Gusto namin mag-asawa sa Canada or sa Australia. Pero hindi Hindi kami nakapasa. Ang tumulong po sa akin ay ang tropa naming si RJ. 5 years na po siya sa Dubai. Tuwing uuwi siya ng Pinas, every year ay bumibisita siya sa bahay. May dalang pasalubong sa amin. Oh, siya malapit na to. Relax ka lang dyan. At doon kami tumatagay. Naging abay din po siya nung kasal namin. 4 years ago. Wala pa kaming anak na Christina. Tinatry po namin, pero siguro ang kulat tita mas okay na po yun. Dahil nga balak naming mag-abroad muna. Parehas kaming nakulangan na sa kinikita po namin dito sa Pinas. At muntik na kaming sumuko sa pangarap namin na makapag-ibang bansa. Kunti na lang, malapit na tayo. Kunti na lang tita, ha? Kapi ka muna dyan. Buti na lang tinulungan kami ni RJ. At dito na, nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Natitira sa savings natin. Paano to, hindi na tayo makakabayad ng upa this month? Yeah, mo. Nagkaka-anxiety na ako. Kagabi di ako nakatulog sa pagkukompute. Paano tayo makakabawi? Ni isang tawag, wala pa tayong natatanggap ng agency. Tingnan natin, baka tawagan ko si Kuya Carlo, baka pwede tayo makautang dyan. Di ba may isa pa akong cellphone? Ibenta kaya natin muna para makabayad tayo ng kahit 2 buwan sa upa sa bahay. Pwede. Kuya Nilo, pwede rin yun Baka makapautang din sa atin yun. Ang hirap talaga, pasensya ka na. Wala email ako dun sa wala namang response. Tingnan mo sa spam folder, minsan nandun
Wala. Uy, Uy, teka lang. eh, Si RJ. Matawag. Paano kaya to? Pag na-okay tayo sa Dubai, okay na lang yung Dubai kaysa wala, no? oo naman. Tagal natin iniintay. Gusto natin Basta Canada, Australia eh. kung ano yung una-una, Teka, sasagutin ko okay muna. na yan. Hello? Pare? Oh, pare. Kumusta RJ! kayo yan? Ay, kumusta kayo? Kumusta ka? RJ! Oh, Christina. Kumusta kayo? Yeah? Parang break time mo? Break time ko dito. Kaya napatawag ako sa may good news ako sa inyong dalawa. Uy, good news? Good news? Anong good news yan? Excited na kami. Bro, may in-email ako sa iyo. Yung in-apply nating company para kay Christina na maging sa office at ikaw rin sa sales. Pare, approve ka na. Tsaka dun sa agency ko, makakaalis na kayo agad. Mga, I guess 1 month. Mahigit. Pwede na kayo umalis. Dalawa kami! Totoo ba yan? Oh, bro! Wala ka na ba tiwala sa akin? RJ, hindi namin alam ko kasi kung paano ka papasalamatan eh. Ang dami mong ginagawa, busy ka pero naaasikaso mo kami. Bro, salamat Thank bro. you, bro. Wala nga naman kayo. Kayo naman. Masusuklian ka din namin. Oo nga bro. Anong Bro, gusto? legit ba yan? Ikaw naman, huwag ka na Bro, legit ito bro. Kaya sinasabi ko sa inyo na mag-ready na kayo. At saka check nyo yung email nyo, ha? At alam nyo naman, dapat dati pa tinawagan nyo na ako para dati pa kayo nakapunta na ng Dubai. O hindi! Sige, ganito na lang. Anong gusto? Ang mga pabili mo para pasalubungan Oo ka nga, namin bro. pag nakarating kami dyan. Gusto mo ng tawilis? Ano? Wag kasi yung sa bungeros baka. Hindi okay na bro. Gusto mo ng Ano yung sa halo sa kare-kare? Yung bagoong. Bagoong bro, dalang ka namin. Pechay. Kahit ano. Basta galing sa Pilipinas para hindi, kasi namimiss kayong Philippines. Babae. Oh, hindi! Ito isang malaking pandaraya. Sige bro, dalang ka namin ng mga... Bro, thank you talaga. Salamat, Sobrang check- salamat. Check na namin yung email namin. Oo, sige. Thank you. Sige bro, ingat kayo ha. Hi! Mahal. Mahal, ito na. Tuloy na talaga tayo. Thank you, Lord. Thank you. Thank you, Lord. That's Thank answered you, Lord. prayer. Thank you, bro. Thank you. Ano? Sure ka ba? Di ba una natin pangarap yung Uy, Canada? nagpapa-thank you na nga tayo kay Lord. Tapos Australia. ganyan ka pa. Okay na. Di lang, baka lang kasi... Baka ito na yung start, di ba? Ano natin? Tulay natin para makapunta sa Sabagay. Australia. Okay, May na iba, Canada. nag-Dubai, tas nag-Canada, Oo. nag-Dubai, nag-Australia. Oo nga no. Galing mo O talaga, talaga, mahal. pakasalawahan mo. Ganyan ka ba sa... Hindi, akin? sinasabi ko doon nag-start. Sabi ko sa'yo dati, may Sabi mo, history ka stepping niya. stone, tapos... Ay, nako. Stepping stone. Na-connect pa. Sige na, kiss na. Makalipas po ang halos 2 buwan ay natuloy rin kami sa Dubai. Sa wakas. Hindi ko po in-expect yun, Cola Tits. Pero malaki po yung tulong sa amin ni RJ. Nagdadasal na lang po namin. Ano yun? Nasa flight sila. Tumahimik. Padubay na nga eh. Mas aeroplano. Gusto mo tumalon? Nagsasalita pa kasi nalipad na. Sabi nga niya, di ba? Patayin mo na nga yung aeroplano dyan, Col. Ayan. Ali, stop. Pull over mo na. Pull over. At sinalubong kami ni RJ pagdating sa airport ng Dubai. Your attention, please. Bro! Jay! Tito! Uy! RJ! Kumusta kayo? Okay naman, grabe ka sa airport. Kumusta ang flight? Sinundo mo Bro? pa kami dito sa airport. Salamat, bro. Thank you, bro. Christina. Thank you. Oo. Wala ka na
naman. Buti naman at safe ang flight nyo. Mukhang yang na yang sa'yo yung hangin ng Dubai. Ang puti-puti mo, kinis-kinis mo. Ang bango-bango mo pa. Parang akong prinsipe. Oo nga eh. Siguro marami kang babae dito, no? Oh yeah, hindi. Ako Mahal, naman magiging ganyan din yung itsura natin. Katulad din. Oo nga. Bro, Bango-bango mo pa, bro. Alam mo pare, maraming mga murang pabango dito. Kasi marami yan dito. Anyway, kaya mo na tayo. Kung bahala sa inyo, ha? hindi pa kami nakapagpalit ng pera. Ako na nga bahala. Let's go. Oh, ayan na. Kain lang kayo. Pwede Tikman pa niyo mga mag-order. Ang sarap naman dito. kebab, mga samgyup na kebab. Kaya nga, ang sarap dito ng ano. Bro, busog na ako. Salamat, ha. Hindi namin lubos maiisip ni Christina na matuloy din pala kami. Susuko na kami dapat eh. Ayaw na nang namin mag-abroad eh. Waiter! Uy, Pinay yung waiter. Pinoy ako, ma'am! Ako yung waiter! Ayan o, gusto ko yung Pinay na waiter. Asa ba? Okay! Miss Trixie, Pinay ka? Hindi po! Ilonggo takon! Ilonggo ka? Ay, halin ko sang Ala, nanggaling kami sa Pilipinas. okay. Matagal ka na dito sa Dubai? Dugay-dugay. Nagali ko Oo, Dari siguro. sa ano, Siguro marami Gusto ka ng pa. kwarta. Ay, way ko sang kwarta di. Ang kwarta sa amo, ginapiko, ginapala. Ang utang, ginabuldos. Talaga? Pwede mag-order ng... May tokwar ba dito? Namiss ko ang tokwa sa Pinas. Tukwat, baboy. baboy. tukwat, baboy. Nasa Dubai tayo. Gusto mo ba makatay ka dito? Meron naman yan. Tokwat, salmon? Ano ba dito? Tokwat. Tukwat camel po. Alam mo naman, Uy, disyerto to. bawal yun Lumawal, meron yan. Sinakyan ka ng 3 kings yan eh. Ano ka ba? Tatlo ba lang ba talaga yun? Yung 3 kings? Apat yung 3 kings. Mami, ina-istorbo mo yung trabaho. Sige pa, order na. Ano yung bestseller nyo? Ano yung bestseller nyo? Ano? Meron tayong lamb, merong lamb, tapos may beef. Pili lang kayo. Sige, gusto ko siguro ng ano ba? Busog na ako, mahal. Okay na ako. Hindi magbabayad naman daw si RJ. RJ, di ba bro? Ikaw magbabayad? Sige Oo. Wala Sige, problema. Ako bahala. Sige, meron ka bang may sinampalukang manok? Miss Trixie. Ano pang gusto mo na wala kami? May sampalok ba dito sa tingin mo? May tutubong sampalok sa desyerto? Ano ba? Cactus ang meron dito, ma. Gusto mo ng may Ganon? cactus? May grilled cactus dito? Grilled cactus! Sige, Ang kuha na tuwa. lang. Sige, thanks, Mars. Ay, basta kain lang kayo. Ako na bahala sa inyo. Thank you. Enjoy Hindi nyo na yung, pala kami o-order. Hindi na pala. Pinapunta mo pa ako! Pinoy ka talaga. Pili ng pili tapos hindi bibili. Pinoy ka nga. Doon na nga ako sa Afam. Sa awa po ng Diyos, Kolantits, nakarating kami ng Dubai at unang mga buwan namin doon, smooth sailing lang po ang pagtatrabaho namin. Siyempre nag-a-adjust po kami sa kultura, sa lugar, sa oras, pero kinaya po namin ni Christina. Maraming salamat kay RJ. At dahan-dahan po kaming nagbayad ng utang sa kanya. 80K po yung inutang namin sa kanya eh. Makalipas ang halos 1 taon, nararamdaman ko sobrang busy na ni Christina sa trabaho. Para kaming boardmates na lang. Nagkaroon ng
graveyard shift. Pag alis ko, tulog pa si Christina. Pag uwi ko naman, siya naman yung aalis. Hanggang isang araw, wala siya sa bahay. Mahal? Mahal? Saan yung babaeng yun? Gutom na gutom na ako. Mahal? May pagkain ka ba dyan? May note? Basahin ko. Omar. Pasensya ka na, pero hindi ko na kaya. Huwag mo na akong hanapin kung saan ako nagpunta. Hindi ko na kaya to. Aalis na ako. Christina. Aalis siya? Saan siya pupunta? Huwag mo na nga akong hanapin. Pero saan ka nga pupunta? Hindi mo ako mahanap kahit sabihin ko. Teka, pwede ba mag-usap tayo? Sabi ko nga, wag na. Wala na tayong dapat pag-usapan. Christina! Omar. Hello? Hello, buti naman sinagot mo. Grabe, ilang missed calls na ako. Ano ba nangyari? Ibababa ko na to. Sorry, Omar. Nag-iwan ako ng note. Sana nabasa mo. Pero kung... Oo, nabasa ko. Ano bang problema mo? Anong meron? Sige na. Ayoko na. Omar, hindi ko na kaya. Sorry, last time. Mainit ulo mo, mainit ulo ko. Uhaw lang yung camel. Ayaw mo eh. Uhaw ako eh. Bakit di mo ako naiintindihan? Kaya nakikipaghiwalay na ako kasi napaka-toxic na natin. Hiwalay? Dalawa. Oo. Ano mang ginawa ko? Kaya nga tayo pumunta dito sa Dubai, di ba? Para sa pangarap natin dalawa. Tapos ngayon, iiwan mo ako. Ano bang nangyari? Hindi ko na kaya, Omar. At saka, inaano ba kita? mahal ko si RJ. Ano? Pasensya ka na pero kailangan ko sabihin para tigilan mo na ako. Mahal na mahal ko si RJ at mahal niya ako. At wala ka na babalikan. So, asan ka ngayon? Sorry, pero sumama na ako kay RJ. Mahal na mahal ko siya. Di na kita mahal. Bye! Hello? Christina? Christina! Christina! Metro's number